Hi guys, good day. Welcome back to my YouTube channel, Rocky Tirong Master. So panibagong araw, panibagong kalukuhan na naman po tayo mga kamaster, no? And for today's video mga kamaster, andito kami ngayon sa dagat with Marinong Humboy. And kasama din namin yung isang member sa Bisayang Bulayog. So ayun po mga kamaster, sa di pa nakapag-subscribe sa Bisayang Bulayog, please don't forget to subscribe para ma-update kayo sa mga video nila. So ayun po, no? Then nandito po kami ngayon sa dagat mga kamaster is mangunguha kami po ng, ang tawag sa amin is sihi or kanang takugan ba, ganyan. Sihi at tsaka takugan yung kukunin namin. So nagsimula na po sila, si Marinong Humboy, oh. Ayan. So may dala kaming itak. Meron kaming dalang itak kasi ito yung pang tanggal namin, no? Pang lugit. Yung lugit namin. Ayun. So kumuha na sila si Marinong Humboy, oh. Saka yung isang member ng isang Bisayang Bulayog. Yes, ayun po mga master, no? And masa magdapat ito yung or yung ganyan mga master, ito yung takugan, no? Ayan, no? Yan. Yan, no? Ito yung kinukuha namin, ayan. Tingnan nyo yung mga master. Yan, no? Yan. Meron pa dyan sa taas, oh. manguha na tadaan kami daw. Manguha na tadaan na ni Fruit. Makaon din na? Sure na, wala din unod. Yang unod na. Grabe, disurat ang tangon, eh. Surat ang tangon. Usag buko. Mga master, meron ako nakita dito. Ayan. Yan, no? Ito yung, yan yung kakainin namin mamaya. Yan, no? Puti yung ano niya. Kulitin kuha niya. Ayan mga master, puti yung ano niya. Diba? Dito lang yan sa gilid-gilid mga master. Dito lang yan sa gilid-gilid ng bato. Tabing dagat. Sa tabing dagat. So, si Marinong Humboy is andun sa unahan. Wala na kasi kaming ulam mga master, kaya dito kami pag-isipan namin na dito pumunta sa dagat. Kasi wala nang ulam sa bahay. Kasi dito sa dagat kasi maraming ulam talaga dito. Basta magtiyaga ka lang na manguha, no? Yeah. Ayan, no? Dito kami sa Pangpang. So ayan po mga master, no? So manguha muna kami mga kamaster, no? So update na lang po mamaya mga kamaster pag nakarami na kami. Ipapakita namin yung mga nakuha namin. So ayan po, so update na lang po mamaya. Ayan po mga master, no? So nakarami na rin kami mga kamaster. Kaya no? Pero dagdagan pa namin yung mga kamaster. Dagdagan pa namin yan. Ayan. Yan yung nahuli namin, no? Dinala na kasamahan namin. Ayan, nakita ng master. Congratulations in advance kung nakita na mag-monetize. Yay. Thank you. Thank you very much. Yan, so pahinga muna kami dito kasi mainit. Yan mga master, meron siya mga master. Yan, no? Yan. Ito yung sihi. Yan.
Mahirap siya tanggalin kasi nasa ilalim ng bato. Tan, buak. Sira na siya. You know? Mahirap tanggalin kasi sa ilalim kasi sila mga master ng bato. Ali, mag-thumbnail pa. Dali nga, bilang tulo ba? Naasa dali ba? Lola, boy! Tigbasa, boy! Patya-patya ka na ato ka uno. Wala, nagpasok! Grabe mga master, nakakita kami ng ano? Anong tawag yan? How? How? How sa amin, how? Pasok man. Nandun sa ilalim. Yan po mga kamaster, no? So, tamang-tama na yung nakuha namin. Pang sabaw. Abangan nyo lang po yung pagmukbang namin. Kasi lulutuin pa namin yung nakuha namin kanina. Ayan, oh. Ayan. Takugan. Ayan guys, no? So, nakauwi na rin kami guys. Ayan, so ito yung nakuha namin. Tamang-tama lang siya. Pang ulam. Ayan, oh. Ang importante, meron tayong sabaw. Pang sabaw. Ayan. Sihi tsaka takugan. So, lulutuin namin to ngayon. Ayan po. A few moments later. Ayan, so kain na pa tayo mga kamboy, no? So ito pala tinatawag namin sihi dito guys, yung sa ano lang, sa bato makukuha. Yan, mga shell. Sarap ito. Sige, mukbang na to. Mukbang. Mukbang. Fresh na fresh talaga to, ano, yung sihi. Tapos yung ginagamit namin pang ano, yung tupog ng ayan lang. Ang sila ito na ko. Ha? Nit ba? Kaya makuha. Ilong press mo? Ano? Pwede ba mo halot? Lagi na. Nagawin ka sa bawsa? Ito maganda guys kapag malapit tayo sa dagat kasi makakuha talaga tayo ng mga gustong maulam. Mamaya hapon mag-ano naman kami, magrambat. Ang takugan, no? Surat. Ano? Dito ka ulit. Takugan. Takugan, dito ka ulit. Cek. Pahay dito pumukot init. Bili era per minute. Lami, puntok ka ng baak ba? Kulawon. Cek. Tapos kayong siya eh. Masih unod. Sabaw na ka. Ano sabaw dila? Ano na? Kuha ito. Adur ko kuha. Kuha ito. Kuha ito. Sarap magluto ni Tirong Master eh.
Wait, timpla. Bawal eh. Kinugong. Ah. Abogan na tayo dito. Lumiya para mong tekaw na kaya. Gutom. Lamig ikaon ba? Bitso lagsabod gahastan on ano yun, di mo to eh. Lambok na di ba? Ang saya ng samahan mga kahomboy kapag ano ito ganito po, may tawanan, may kulitan. Di pulo seryoso. Kasi kapag seryoso tamo, tigawang dagdal. Ato yung sabaw nga kung ano ba? Di ba huwag nakadaan na mo? Sinugong eh. Ipang nga po eh. Murasag kwan. Ipang nga po. Ano yung niya? Sa unang kaon, sa unang po, matukan, dali yung matukan ka nun dito han. Ano man? Dako na akong tinaiba. Sa unang to, tukan ko. Hindi ko masilduwit, basta may tubig. Karoon ay. Ayun eh. Matuha pa na itong haw. Oo. Tahan ka na sudan. Lubog na. Wala akong bati ah. Asa naman nga. Sige, dali. Ako, Yan, guys. yung panghimagas namin, buko. Daghan na ba kang kanon? Hindi na, dito na. Bakit yun? Boy, inyo? Insay. Good. Ayun guys. So kain mo tayo ng buko. Dessert. Dessert. Dessert tayo, dessert. Yan. Yan o. Dessert. Mmm. Palawayon tong viewers. Palawayon ang viewers. Ito. Uuta na kung anong buhatan. May panog. Katon na pag-isagod ang katon guminoon.
Ayan po mga kamaster, no? Tapos na po kami kumain mga kamaster. And sobrang busog talaga kahit yun lang yung ulam namin. Pero grabe sobrang nabusog ako talaga. Nabusog kayong dalawa. Busog. Tsaka yung dalawa, nabusog din mga kamaster, no? Yan guys, so bago Yan. tayo lilisan dito sa bahay namin, Linisan muna natin yung... tayo. Bago tayo linisan dito, is linisan muna natin yung mga kalat. So yun po mga kamaster, no? Sa hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe. At saka sa Bisayang Bulay Open, suportahan din natin sila mga kamaster, no? Ayan, membro ng Bisayang Bulay ito kasama namin. Yan, suportahan din natin sila kasi taga dito lang din sila. Mga kamag-anak lang din namin, no? So ayun po. See you on my next vlog. Thank you.